O mga pre, andito pala tayo sa Robinson Place, Calasiao. Dito ako pumila para pumasok. Nakalimutan ko, sa harap pala yung DFA, kaya sa harap daw dadaan. Alam ko pala yung paborito kong kainan, yung Mang Inasal tsaka yung Jollibee. At ayun na nga, andito na tayo sa harapan mga pre, papunta na tayo sa pasukan. Bali pupunta pala tayo sa DFA para doon sa appointment natin. Mabuti na lang walang work ngayon, tamang tama sa schedule ko. At ayun na nga, isa-isa na kami pumila dito sa harap. Tatanungin ka lang naman nila kung saan ka pupunta. At yun, dito na nga tayo sa loob mga pre. Pupunta na tayo doon sa destination natin. Samahan nyo ako mga pre. 2 seconds later. Nga tayo sa elevator. Ay, escalator pala. Tumingin si ate, akala siguro vlogger ako. Hahaha. Agad na bubungad sa akin yung Robinson Appliances. At saka lilikod dun sa kanan. Basta wag ka lang mangangaliwa. At yun na nga mga pre, malapit na tayo sa ating destinasyon. 1, 2, 3, yeah! DFA! Yun, sana nagustuhan nyo yung vlog ko. Thank you!